Ngayong Miyerkules, The Broken Marriage Bow, nakita nila David si Charlie sa isang restaurant na parating na may kasama itong babae. Nagulat si Charlie nang makita si na David at lumapit ito. Naitanong ni Lexi kung sino ang kasama nito at ang sabi ni David, si Jasmine ba yun? Akala ko ba nagbago ka na? At kinakabahan si Charlie na oo, nagbago na ako. Kaibigan ko lang siya. At sinabi ni David, Kaibigan, lokohin mo ang sarili mo. Kinausap ni Charlie si Lexi na hindi ito alam ni Carol at nakiusap. Sumagot si David na hindi ako traidor tulad mo at ang sekreto mo ay safe sa amin. Pinuna din ni Lexi ang bag ni Jasmine na maganda at nagpaalam na si Charlie. Sa so, hospital, pagdating ni Jill ay pinagtitinginan ito ng mga tao at lumapit ito kay Bonnie upang itanong kung ano ang nangyayari at kung may dapat ba itong malaman. Sinabi ni Bani na may bagong announcement ang management at pinakita ni Bani ang bagong post na si Dr. Claire Pontabella na ang bagong head of clinic at nagulat si Jill. Kumatok si Dr. Claire sa kwarto ni Jill at isang envelope pang inabot kung saan pinapalipat na ito ng consultation group, ASAP, dahil sa renovation. Nagulat si Jill at wala na itong nagawa kahit umapila pa. Nasa arcade na naman si Gio at hindi na naman ito pumasok ng kanyang klase. Habang naglalaro, may isang lalaki ang bumangga dito at may kumuha ng kanyang cellphone. At late na ito napansin ni Gio na nawawala ang kanyang phone. Napatayo ito at hinanap. Nagkomento si Bani sa nilipatan nilang consultation room. Dahil wala man lang itong bintana at malayo pa sa reception at mukhang budega pa ang itsura. Pero ang sabi ni Jill, temporary lamang ito at pinacheck na ang afternoon pasyente nila na baka may dumating na. Talaga namang parang pinahihirapan si Jill ng management para lamang umalis na.